manok tayo guys. Bawang sibuyas lagyan natin. Pakuluan natin guys. Bigyan natin yung tubig guys at pakuluan natin. Pakuluan na natin guys. Bigyan natin ng toyo guys. Toyo. Sakata na guys. Lambot na lang. Prituin na natin ito. Yan guys, bago natin prito ang ating manok, lagyan na natin muna ng pahid natin ng toyo at konting liquid seasoning. Bago natin prito guys, pahid natin, alright. Alright. Okay na yan guys, pero na tayo. Oil.